Ubos na yung saging. Talaga yung pasensya natin ng ating mga alagang kambing. Ito yung iba kanina na hindi pa nakakainom. Ang lalamyan ng maglakad. Ayan guys, tayo ngayon ay nandito sa ating kambingan. Ayan. Wala nang intro-intro guys. Nandito na ako. And etong isang inahin na to, yung inaabangan ko na mga anak. Ayan, yung maliit na yan. And sa ngayon ay magpapastol tayo sa kanila. O, diba? Kaya ganyan na yung mga tunog ng kanilang boses. Gusto nang lumabas. Kaya ito ay bubuksan na natin para makalabas na. Ano, gusto nyo nang lumabas? Ha? Ubos na yung saging. Ano? Sige, labas tayo. Magpastol tayo sa kanila. Okay. Oops. Sige, labas. Labas na guys. Sige na. Sige na. Ay, Diyos ko day. Sige. Si mama guys, nung nanganak ay dun lang yun. Tapos ito lang yung ating ipagpapastol. Kasi hindi niya naman iiwan yung anak niya. Yung si Black Mama. Kasi nga maliliit pa yun. And hindi pa yun pwede sa pastulan. Buti na lang talaga guys, mabait yun. Alam niya kung paano mag-alaga ng anak. Tapos hindi niya talaga iniiwan. Sige na! Labas! Diba? Sa bawat ano talaga guys, grupo, may mga pasaway. Rambo! Shh! Sige na ba? Ayan. Sige na. Doon na tayo sa malaking pastulan. Huwag na dyan. Sige na. Yung isa yan, oh. Medyo, ano na guys. Napakalaki na nung tiyan. Anytime yan. Nako, mga anak na talaga yun guys. Konti pa naman sila guys. Kaya, kaya ko pang ako lang mag-isa. Pero siguro kung mas marami na sila, medyo mahihirapan tayo. Yan yung ginasabi ko guys. Oh, natakbo agad. Doon sa kabila. Dito sa pikas. Dito. Ayaw ko kasi dito sila pumunta guys. Nakaka-stress sa kabilang area. Pag doon sila tumakbo. O diba? Mas madali silang abugin. Tsaka makikita ko always. Ayan. O, ayun yung mga pahabol. Ayan. So, hinahayaan ko sila dito guys ng 2 to 3 oras. Pinakamataas na yung 3. For at least minimum of 2. Pero kung minsan, hindi rin naabot ng 2 oras guys. Kasi nga, busog na yung mga iilan. So, yan, habang nagtitingin-tingin lang tayo sa kanila maghapon, dito lang tayo naka-standby. And buti na lang talaga, merong pwedeng pasilungan natin kasi napakainit pa naman, oh. Tapos, habang nagpapastol ako guys, nilipat-lipat ko rin yung mga baka namin at the same time. Multitasking tayo. Kasi nga, kapag ganito, wala pa si partner, kailangan talaga na ilipat-lipat na muna yung baka. Kung minsan naman, kapag nandyan si partner, siya yung naglilipat ng baka, ako yung nakatoka naman dito sa mga kambing. Pero dahil nga wala pa siya guys, kaya ako na muna. And kung maglilipat ako sa kanila, lalo na ngayon na medyo malayo sila, nandun sila na park, dun banda, nagmamotor na lang din ako. So, mas madali at saka mababalikan ko rin agad-agad itong mga kambing natin. So, habang dito ako naka-standby guys, nagdadala ako ng tubig din syempre. Tubig ko tsaka tubig ng mga kambing. So, may asin din akong dala dyan. Nagdala rin ako ng payong kasi nga in case na umulan. Init din at the same time. Tsaka, ito yung tapat namin guys. Or tapat na pinagparkingan ko. Yan, daan na yan dyan. Yan. Tapos, yun yung gate na papunta dun sa mga bahay ng aming mga kambing. So, napakalapit lang actually. So, ayan lang yung routine ko. And salamat talaga sa, ayan, isa nating service sa ngayon. Kasi, ayan, gumana. Last time guys, hindi yan gumana. Kasi nga, naulanan and hindi ko nagamit na ilang araw. So, ngayon, gamit na gamit namin yan. Lalo na kapag wala si partner. So, nandito yung ating asin. Para sa ating kambing. O, diba? Konti na lang. Pero okay lang yan guys. Kahit ganyan lang yan. Ang importante meron. Ayan. Tsaka, ito yung, ayan, ito yung kinukumot ko dito sa service natin guys. Kapag umuulan dito sa area na pinagpapastulan natin.
So nadala na kasi ako nung last time guys na naulanan itong service natin o yung motor na ginagamit ko, kaya nagdadala talaga ako ng pang cover niya in case man lang na umulan dito sa area, kasi para at least hindi siya magkaroon ng problema ulit. So last time hindi gumana kaya na standby. So sa ngayon alagaan natin kasi yun yung pinakakailangan ko rin, lalo na kapag wala si partner. Napakahirap magkarga ng container kaya kailangan talagang merong service kahit papano. So ayan, and dito lang ako nagwi-wait guys always kapag nagpapastol ako. So 2 to 3 hours nga guys bago natin sila pauwiin. Hindi din pwedeng over guys or overfeed sila. Paabuti natin ng 5 oras kasi may chance na mag-bloated. Tapos ang pinaka worst na mangyayari dyan is pwedeng mamatay yung kambing. Kaya limited lang din yung oras na pagpapastol namin sa kanila. So kaninang umaga hindi kami nagpastol, nagbigay lang kami ng banana leaves sa kanila. And then today na or ngayong hapon na ulit kami nagpapastol. So yun yung routine namin sa mga kambing. So ayan guys, sinubok talaga yung pasensya natin ng ating mga alagang kambing. Nakalibot na ako na isang beses guys. And pumunta sila dun sa bandang may kalsada. And yun pa naman yung pinakaayaw ko kasi nga baka masagasaan. And sa ngayon nandito tayo sa gitna nung pinagpapastolan natin. And nandun banda yung, ayan dyan sa mga bahay banda, yung ating painumin na tubig. And yung isang buntis ay nandito, tapos yung isa ay nandun ata. So sila lang yung nandito. Tapos yung mga kambing natin ay nandyan na sa harap ko banda. So at least pumanhik sila dito. Sinabol ko ng motor para bumalik talaga dito. Ayoko kasi dun sa may bandang kalsada guys kasi nga pwede silang masagasaan. So napakamarami pa namang umuwi na ngayon kasi nga hapon na. So hindi natin alam, baka masagasaan, kaya mas mabuti nang inabog ko na rin. Or pinapunta ko dito banda sa likuran para nga hindi sila masagasaan. Yung isang buntis ay nandito. Solo flight siya. Tapos yung isa is nandito pa yun. Around dun sa harapan ata banda. Yung pinalagian nyo kanina. And sila lang yung dalawa kasi naiwan kaya ganyan. So, ayan na guys. Update lang. Nako, kung walang motor guys, hindi ko sila mahahabol. Ang bibilis nilang tumakbo. Ewan ko na lang talaga. So, yan yung pinakamahirap kapag sa kalsada sila banda. So, sure bull ako na habulan na namin yan. Habulan time na yan. So, balik lang ako ngayon dun sa ating pinagtambayan kanina guys para mag-inom ng tubig tsaka magtimpla na rin ng tubig para sa kanila. So, 30 minutes na rin siguro nakalipas guys simula na nagpastol tayo. Kaya ganun lang ka, bilis din. And maglilipat din ako ng mga baka maya-maya lang para makakain na rin ng iba or ng ibang spot. Sa ibang spot naman sila makakain ng damo. Napakauhaw guys.